Isang nanay mula sa Malilipot, Albay, humihingi ngayon ng tulong para sa kanyang gamutan. 16 na taon ng bulag ang dalawang mata dahil sa bukol na tumubo sa kanyang ulo. Makakausap natin si Salvacion Binyos. So, kamusta na po kayo, nanay, at yung nararamdaman nyo ngayon? Ito po nararamdaman ko, bulag na kasi ngayon. Ang sakit ko ba naman, yung pangalawa kong sakit, na po ako, may kidney na po ako, tapos diabetes, arthritis. Dalawang mata nyo, ma'am, ang apektado nitong iniinda nyong sakit, ma'am? Opo, yung pagkabulag ko, dalawa na. Okay. Tama po bang 16 na taon nang iniinda nyong bukol sa inyong ulo, ma'am? Opo. Pero napasurin nyo na po ba ito sa doktor o sa ospital? Opo, ako na dati doon ng ito ng Bicol Island, tapos pangalawa, Ligas Presentil. Opo, ano daw sabi, ma'am, ng doktor nang ipasurin nyo itong bukol nyo, ma'am, na tumubo? Operan daw po ako sa ulo kasi ko rin sa BRT, sinipiskan ako, tapos pagka siniskan ko po, ang sabi ng findings ng doktor, operan ako sa ulo, babaan ako sa Manila. Umayaw na yung mga kapatid ko, tapos arawa ko, kasi po, baka daw mamaya, mawala na ako sa kanila, kasi daw, sabi sa akin ng iba, mahirap daw sa opera sa ulo. Pero ngayon, ma'am, sino po ang naasahan nyo sa araw-araw na gastusin? Masawa ko naman, nagtatrabaho, naggraba po siya. So, ibig sabihin, yung mister mo, ma'am, yung naasahan nyo mula nung nawalan kayo ng paningin? Opo. Anong taon po na nagsimulang lumabo yung paningin nyo, ma'am? 2009 po. 2009. So, Opo. Nung una, ma'am, isa pa lang yung lumalabo ang paningin nyo, ma'am. Tapos naapektuhan na yung kabilang mata mo, ma'am. Opo, isa po lang. Tapos hindi ko naagapan kasi wala naman kami kasi dati naman ng pera. How about naman yung tatlo mong anak, ma'am? May mga kanya-kanyang trabaho na ba nakakatulong sa gastusin, especially kung may iniinom kang gamot? Ito po, nakakatulong. Kaya lang dati nagtutulak ng karon. Pag walang graba, nagibiling graba, tutulak ng karon sila mag-ama. Yun ang pinagkakain namin sa minsan araw-araw. Nay, wag po kayong mawala ng pag-asa dahil nandito po ang Ako Bicol Party List para sa agarang pagtungo ng pangangailangang medikal nyo, ma'am. Ilalapit natin ito kay Congressman Attorney Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Attorney? Opo, makinig ka, Nanay Salvacion, at makakausap natin si Attorney Jill Bungalon na nasa kabilang linya. Attorney? Yes, sir. Good afternoon. Magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Opo, Attorney, meron po tayong kababayan mula dyan sa 1st District na dumulog sa ating programa na ang inanaing ay pagkabulag dahil sa tumubong bukol sa kanyang ulo. At maliban dyan, Attorney, meron pa siyang iniinda sa kidney. Ano po, Attorney, ang maaaring maibigay kay Nanay Salvacion? Well, unang-una, meron tayong tinatawag na medical assistance program na kung saan ang gobyerno ay naglalagay ng pondo upang maglaan ng sapat na pondo para po sa mga nangangailangan katulad po ni Nanay Salvacion. Ngayon po, pagkapat ay kailangan po niya magpa-check up at magpatingin sa espesyalista, gusto ko natin sabihin sa kanya na huwag po siyang mag-alala sapagkat meron pong pondo na nilagay ang Ako Bicol Party List yan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center na kung saan ay matutulungan siya sa pagbayad ng kanya pong magiging hospital bill at naman pong magiging operasyon o hospital expenses patungkol sa pagpapagaling nila sa kanyang sakit. Opo, Attorney, ibig sabihin, sagot na ng Ako Bicol Party List itong magiging proseso sa pagpapagamot ni Nanay Salvacion. Tama ka, Nomer. Banggit ko, meron po tayong sapat na pondo at wag na po siya mag-alala sapagkat matutulungan natin siya sa pamamagitan ng pondo na nilalagay ng gobyerno para po sa isang medical assistance program. Nanay Salvacion, narinig nyo po na sagot na ng Ako Bicol Party List itong gamutan nyo, ma'am, especially yan sa bukol at sa kidney mo, ma'am. At meron pa,
Available po ang ambulansya mula sa Ako Bicol Party List. Opo. Nay, wag po kayong mag-alala dahil libre na po lahat ng magamutan nyo at yung service nyo ma'am na papunta sa ospital ay i-accommodate na din ng Ako Bicol Party List. Opo. Opo, ma'am, anong masasabi nyo ma'am sa Ako Bicol Party List na talagang tutugon sa pangangailangan mong, especially sa iyong pangangailangang medikal? Maraming salamat. Kaya lang po, wala kami pera ngayon. Paano kung gano'n? Wala naman pera ngayon po. Nandyan po ang Ako Bicol Party List para tumulong sa katulad nyo pong nangangailangang medikal. At maraming salamat din po, Nanay, sa tiwala sa aming programa. Maraming salamat po, sir.